Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's another sweldo day today. Yes, sarap naman nun. Sarap naman sa pakiramdam. Actually, masarap at hindi rin masarap eh. 'Di ba? Masarap kasi may tatanggapin kang pera. Oo, hindi masarap kasi dadaan lang. Hindi masarap kasi mapupunta din sa iba. Sa totoo. Pambayad ng utang eh. Pero sa totoo lang, masarap din naman kesa naman laging lumiliit yung mundo mo. Na sa tuwing na nakikita mo yung pinagkakautangan mo, bigla kang liliko. Oo nga. Bigla kang uuwi. Sabi mo may lakad ka talaga, kaya nakita mo sa kalye yung pinagkakautangan mo, bigla kang umuwi, 'di ba? Kasi natakot ka. O at least kapag araw ng sweldo, araw para medyo taas na o ka today. O meron man lang isang araw na kahit papaano alam mong makakabayad ka. Ganyan. Natanggalin na po natin yung ganyang klaseng stress at feeling lagi. Alam niyo mas maganda yung unti-untiin niyo pong mabayaran yung utang. Totoo. Kesa dinedman nyo na po ng bonggang-bongga. Lumiliit kaya yung mundo kapag hindi ka nagbabayad ng utang. Totoo yan. Diba? Saka napapraning ka every time na may makakasalubong ka, feeling mo maniningil sila. Totoo. Lahat ng mga hindi naman talaga dapat tayo sumasagot ng ating mga phones nang hindi registered yung number, diba? Totoo. Pero talaga, iniiwasan talaga natin lahat yan kasi baka mamaya maniningil. Yung mga maniningil pa naman talaga namang yan. Magaling sila. Magaling, tsaka talagang hindi sila mababae, talaga masusungit sila. Pero kasi obligasyon mo naman talagang magbayad. Pera nila yun eh. Hiniram mo, di ba? Alam namin lahat yan. Yung mga pakiramdam na ganyan. Totoo. Alam namin, yung pakiramdam na umiiwas, yung pakiramdam na gagawa ng sariling daan kasi nakasalubong yung pinagkakautangan. Alam namin yan. Kaya nga lagi namin topic 2 eh. Yung di sumasagot talaga ng telepono na pag number hindi mo kilala. Correct. Totoo naman kasi. Hindi, pero totoo yun na naliliit yung mundo mo. Tapos lagi kang natataranta, yung ganyang klaseng feeling. Hanggang kailan mo mararamdaman yan, diba? So, yun. Hindi naman, kung wala naman talagang pambayad ng malaki o agad-agad na mabuo, okay lang yun, wala naman tayong magagawa. Hindi naman po talaga tayo anak mayaman, hindi tayo anak ng duke, hindi tayo anak ng prinsipe, hindi tayo anak ng hari, diba? Tama. So, hindi talaga natin carry na mabuo yung bayad. Paunti-unti. Hindi yung deadma ka na lang. Yan. Hindi yung nihay-nihoy, ganun. Masama niya nakalimot ka pa. Ayan ang diba? pinakamasakla. May nakasamaan ka na ba ng loob ng dahil sa utang o ng dahil sa pera? Oo naman, partner. Oh, ilan sila? 6,789 to be exact. Pag hindi pa nagbayad mamaya, 6,790 na. Charot. Ang dami. Hindi, pero totoo, madami nag-friendship over, di ba? Dahil dyan sa mga utang-utang, sa mga pera-pera na yan. Totoo yun na. Ako talaga sa mga nangungutang po sa amin, wag pong sasama yung loob ninyo. Kapag sinisingil po kayo. Hindi, sa mga nangungutang din. Oo, wag sumama ang loob pag hindi pinautang. Pag hindi pinautang, ako talaga mantra ko, di bali nang sumama yung loob mo sa akin dahil hindi kita pinautang. Kesa naman, sumama yung loob ko sa'yo kasi hindi mo ako nabayaran. Totoo. Sumama yung loob ko kasi nakikita ko lahat na ng kasinungalingan mo. Sumama yung loob ko kasi, di ba, parang, di ba sabi nga, ang utang ang utang ay hindi lang po pera ang pinag-uusapan. Kasama dyan yung respeto, dignidad, may ganyan siyang kaakibat eh. Totoo, hindi lang siya basta pera. Sa true. May kaakibat yan. Responsibilities po ang kaakibat ng pangungutang. Nagiging matalino na po kami kasi dati talaga mga kabisyo, wala talaga, medyo kami. Medyo tanga-tanga talaga kami pagdating dyan. Ano nang script mo? Ngayon, ang eksena mo talaga, partner, mabuti. Ngayon ko lang narinig yan, ha? Diba? Di bali nang sumama ang loob mo. Diba? Na hindi kita pinautang kesa naman sumama ang loob ko na hindi ka na nagbayad. Totoo yun.
Sarili ko muna isipin ko. Kasi diba? mas delikado pag sumama na yung loob ko sa'yo. Totoo. Hindi, totoo yun. Pag Diba? sumama na yung loob mo dun sa kanya, Oo. wala ka na ng pera, sumama pa yung loob mo, Diba? diba? So, iwas na tayo sa ganyan. Correct. Oo. Ang responsibilidad po ay dapat ginagampanan, 'di ba? Hindi lamang sa pera, sa napakaraming aspeto ng buhay at binibigyan din lang natin ng utang isang responsibilidad Tama. na dapat mong ginagampanan. Ano yung gampanin mo dito? Babayaran mo. Correct. Kaya wag kang masyadong mayabang, swipe ka ng swipe ng credit card tapos hindi mo naman sure kung paano mo babayaran. O di sige, okay lang yung swipe na swipe. Basta at least man lang bayaran mo yung mga minimum amount due. Kaya lang habang binabayaran mo just the minimum amount, Oo. kabisyo, Buo pa rin yung utang buo mo. pa rin, correct. Buo pa rin yung utang mo, patong-patong pa rin yan. 'Di ba? Yan yung iisipin Totoo. natin. Ang daming ganyan 'di ba? Enjoy now, kaskas now, 'di ba? Suffering later. Iyak later yan. Correct. Yung mga ganyan. Kung alam mo sa sarili mo na hindi ka sure kung meron kang papambayad dyan, wag na. Totoo Wag na yun. lang talaga. Ha? It's a sad truth mga kaibigan, no. Ganitong klase ng topic, lahat tayo nakaka-relate. Totoo. Kung tutuusin, lahat naman tayo nagtatrabaho. Oo naman. Diba? Pero lahat tayo may kanya-kanyang utang. Meron. Diba? Yun nga, ang totoo kasi hindi tayo anak ng mayaman. Correct. Yung sweldo po natin saktuhan lang. Hindi po saktos. Kulang. Kulang na yung sweldo. Oo. Sa totoo lang po mga kabisyo, aminin na natin, kulang na yung mga sweldo. Kasi Oo. bakit? Nagtaasan na lahat. Correct. A Oo. better term yun, kulang. Oo, Yung kulang. sweldo po ng bawat empleyado talaga kulang. Pag kinuwenta mo yan, inilatag mo, kunyari talagang fixed yung binabayaran mo. Halimbawa, yung bayad sa bahay, pagkain, transpo, ubos yung sweldo mo. Yun pa Totoo. lang Hindi ka pa nagdadagdag yan ng leisure. Correct. Yung inuman yun ng mga kaibigan Wala mo, pa. part yun ng work-life balance. Dapat Diba? nagaganon ka. Hindi pwedeng Oo. hindi pwedeng laging isang kahig isang tuka. Totoo. Ikaka-stress mo yan. Kailangan may mga paminsan-minsang samgyup. May Yes. pag may nagbo-birthday sa inyo, sa pamilya Yes. ninyo, may paminsan-minsang May paglabas. celebration. Ganun. Hindi wala pa tayong kasama. ganun. Kulang, 'di ba? Kaya ngayon din yan, nga utang-utang, 'di ba? Kaya nga Totoo. 'di ba dahil nga kulang, dapat gagawa talaga ng iba't ibang mga paraan para kumita ng extra. Yes. Kaya Hindi- ako, dati sumasayaw talaga ako. Oo, dati yun. Oo. Ngayon, sumayaw ka ngayon. Hindi ko sure kung may customer ka pa. Kasi yung sayaw mo, ang luma na. Amoy luma ka na ngayon, sayaw mo luma pa din. Masyado namang match na match. Ganun. Kailangan yun, extra income, correct. sideline. Extra nga. Paano nga ba kumita ng extra? Saan nga ba kukuha ng extrang pera? Kanino nga ba dapat kumabit? Kanino dapat kumabit? Oy, may gumagawa niyan. Sino dapat i-sugar daddy? Oy, may gumagawa. Sino dapat i-sugar mommy? Oy, Ang dami nako. ko kalala. ang dami tinamaan, tsareng, 'di ba? Pero kasi kulang eh. Kailangan mo kumapit, di ba? O, kailangan mong kumapit. Kumapit talaga. Sa tamang Diskarte. tao. Sa tamang tao para matulungan ka na magdagdagan ng income mo. Totoo. Kailangan natin yung networking, di ba? Maswerte nga tayo partner sa business natin. I mean sa trabaho natin kasi kami nakakakita kami o nakakakilala kami ng maraming mga tao. And itong mga taong ito bring us opportunities. Correct, totoo. Di ba? Kunyari, kung hindi dahil sa hosting, sa mga kakilala namin na nagbibigay sa amin ng hosting, hindi tayo sure, partner, kung may kotse ka ngayon. Oo nga Diba? nga. Hindi lang yung partner. Kung Baka may kotse, wala akong panggas. Di ba? Oo. Kung hindi dahil sa connection mo sa Mayat del Rosa, I'm not sure kung Correct. nakakapagsuot ka ng ganyang klase Ay, ng hindi. alahas. Kasi endorser ako eh. Di Oo. syempre, buti na Diba? lang talaga. Oo. Mga ganyan. And it's actually, partner, galing lang din siya lahat sa trabaho natin dito. Yes. So, yes. basically, galing din yan sa mga tambalanista natin na lagi nakatutok. So, wala pong bibitaw, di ba? Tama. At nakakatuwa nga, partner, ewan ko kung napapansin mo kung ikaw ay nag-i-Instagram, no? Napakaraming nagtatag sa atin na tayo yung kanilang top podcast for 2023. Wow! Kasi lumabas na yung lumabas na yung Spotify Wrapped. So Oo. yung Spotify Wrapped, yun yung parang conclusion of your whole year. Ano yung kinonsumo sa Spotify, 'di ba? Sino mga pinakinggan mo sa Spotify, anong klase music, 'di ba? Sino ang favorite podcast. Tas ang daming nagtatag sa atin, partner, na tayo yung kanilang top podcasts for 2023. Wow, So thank thank you you. po. Salamat. Grabe, no? Isipin mo yun, no? Parang nakakatuwa lang. Lumalaki yung community natin, partner, kasi dati radio lang Correct. talaga.
Correct. Tapos ngayon, hindi na. Oo, napapakinggan din kami sa podcast, True. napapanood kami sa FB Live, Totoo. sa YouTube. So, ang dami yung option talaga, no? Lumaki yung platform ng, ng radio. Tama. Ang dami Totoo nagsasabi yan. sa amin na, huy, napapanood ko kayo. Correct. Di ba, samantalang dati, huy, napapakinggan ko yung boses True. nyo. Ngayon naririnig napapanood ko kayo. na di ba? May ganong klase ng eksena na napapanood. Ang bilis, no, ng Oo, evolution. Totoo talaga yung bilis ng evolution. Parang totoo, nangyari tong lahat, di ba? Ang galing lang, ganyan, di ba? So, yun yung babalik lang tayo, partner, doon sa sinasabi mo. Yung importanticious po yung network. Correct So, kung ano yung ginagalawan mo, di ba? Kailangan yung nakikisama ka dun sa mga tamang tao. Tama na yung pakikisama sa mga adik. Itigil mo na yan, wala na mabuting mga nadudulot sa iyo yan. Di totoo I mean, surround yourself with people who will bring out the best in you. Ang hanapin mo yung mga taong maituturo na maganda sa iyo. Yes. Aayusin yung buhay mo. Gagawin ka na-mention mo si Madam Mayat de la Rosa, allies kami. Ang tawag namin sa isa't isa ay ally. 'Di ba? ALLY. Yan, ally. Ibig sabihin kakampi. 'Di ba? Ibig sabihin na magkasangga, 'di ba? Yung mga ganyan, maghahanap ka ng mga ganun. Dapat yun yung mga kinoconnect mo. Kasi yun yung mga taong mai-improve yung buhay mo, matutulungan ka, matuturuan mo din sila. Hindi lang ikaw yung matuturuan, ikaw din makakatulong sa kanila. Tulungan. Hindi Agree. yung patuloy ka pa rin nagpapatuloy ka pa rin nagpapapasok sa buhay mo ng mga taong toxic. Ano ba? Mga maling tao. Matatapos na yung 2023, puro toxic pa rin yung makasama mo. Ano gusto mo, araw-arawin mo lasunin yung katawan mo? Eto, 3 galon ng lason. Para rekta na. Rekta na! Hindi babaeng, Oo, gano'n. iniunti-unti mo pa sa mga maling mga taong nasa buhay mo Irekta mo na. Totoo diba? yun. Pero totoo, hindi natin namamalayan na yung mga toxic people, yung nagbibigay sa atin ng stress, hindi natin namamalayan, nalalaso na yung pag-iisip natin, nalalaso na yung araw natin, nasisira ang diskarte natin, di ba? Nasisira yung buhay mo. Sa true. Di ba? Nang hindi mo na mamalayan, Correct. na pakonti-konti. Di ba? Totoo yun na your network is your also your network. net worth. Di ba? Yung mga tao nakakasama mo, bahagi yan ng yaman mo. Hindi man sila directly nakapagbibigay sa iyo ng pera, pero posibleng magbigay sila ng opportunity. Correct. Ngayon, titingnan mo, i-assess mong mabuti yan Bakit nga ba hindi ako maasenso? Yan. Di ba? Then check your network. Sino ba yung mga Yes. kinakasama mo? Sino yung madalas mong kausap? Oo. Baka naman puro mga chismosa araw-araw Ayan kasi mga kasama mo. tayo. Hindi talagang pare-pareho kayong hindi paano? aasenso. May nakilala na po ba kayong chismosa? Yung Marites sa kanto na yumaman. Sige nga. Kung yumaman, pakilala nyo sa amin. Magkakasundo kami. Di dadagdan namin siya sa network namin. Pero di ba kadalasan hindi? Wala. Yung mga inggitera, yung mga may crab mentality, Yan. yung wala ibang ginawa kundi mang-bash, mangpuna ng ibang Puro tao. manira na manira. Correct. May yumaman na po ba dyan? Isa nga lang itsura nila Oo nga. Pusunin. Diba? Totoo. Pusunin na malaking bibig. Ganon. Diba? Isa lang yung picture sa isip natin ng mga taong chismosa. Ganyan ba yung mga kasama mo araw-araw? Kapag kung ganyan, alam na this. Wala Oo. silang naiambag. Pero unless, ang trabaho nila ay gumawa ng ganyang klase ng chismis o gumawa ng mga issues, tas kumikita sila dyan. Pwede mo din naman dikitan yung mga ganyan. Pwede ka rin, may mga ganyan na nakikisaw-saw sa mga kunyari showbiz eklambu, ang daming views na mga ganyan. Kung ganyan kumikita kayo, di sige, yan yung network po ninyo 'Di ba? Wala naman kumbaga kanya-kanya naman ang paraan ng pagkikita, hindi naman natin i-judge yan. Ang sinasabi lang natin, kulang na nga yung sweldo mo, dumidikit ka pa sa mga maling mga tao. 'Di ba? Yung mga taong nagbibigay sa'yo ng stress, yung mga taong nagbibigay sa'yo ng samaan ng loob, 'di ba? Yung mga toxic. Correct. Kulang na nga lahat, 'di ba? Kulang ka na nga sa ganda, toxic pa yung mga kasama mo. Ano na, te? Tapos aasa ka nga asenso ka? Oo. Diba? Siyempre hindi. Kasi mali yung network na sinasamahan mo. True. And ito always remember mga kabisyo, you always have the choice. Meron. Diba? Choice mong magstay sa mga ganyang klase ng tao na sila yung nakakasama at nakakausap nyo araw-araw. Totoo. At choice mo din na pumili ng mga taong papakinabangan Correct. mo. Pakikinabangan meaning hindi gagamitin dahil huhututan mo sila. Pakikinabangan mo kasi meron silang may maibibigay sa iyo. May magandang ambag. contribution sa Correct. buhay mo. Oo. Ang pangit lang pakinggan, alam mo naman kapag Tagalog kasi parang rekta masyado, 'di ba? Parang mura sa Tagalog, straight to the point, parang ang sakit sa kalooban compared sa English. Pero 'di ba, ang sabi mo, ano yung contribution nila sa atin, 'di ba? Yes. Sa Tagalog, anong ambag, anong pakinabang. Ang sakit lang pakinggan yung ayoko Parang manggagamit ang Correct, manggagamit ang totoo dating, pero no? totoo siya. Bakit
bakit ako magdadagdag ng isang taong wala namang pakinabang sa akin? Ang pakinabang niya sa ang negative ng effect niya sa akin. 'Di ba? Wag na lang. Choice diba? mo 'yun, ha? Choice mo 'yun. Hindi ba pwede sabihin, ito lang yung mundong ginagalawan ko. Di umalis ka sa mundong 'yan. 'Di ba? Hindi naman di naman kaya kung mayaman ka, bili ka ng sarili mong mundo. Charot. Ipangalan mo sa'yo. Correct. Diba? Hindi, pero totoo, may choice kang piliin kung sino yung mga taong mag-i-influence sa'yo. Correct. Kung sino yung talagang tunay na may ambag sa buhay mo. Isang Tama. malaking check ng Pink na Ballpen ngayong Thursday na morning. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was brought to you by